Malapat imong ilong, di ka Tagalog, Bisaya man ka. Ano malapad? Puro palwa. Ang lapad yun sa amin, ayun na nilagay ng mga tao may alag-alag. Maayo, ikaw di ka lapad ilong, pero gipanganak na kay pakapin sa palwa. Ano palwa? Hindi ko makikita naman palwa. Yung palwa ay yung nasa mga Ang palwa na sa lubig. Bisaya, Tagalog kailangan ng palwa. Hindi man yung palwa sa amin. Unsa man ang palwa sa inyo? Ang palwa sa amin, yun ay ginagamit na sahig. Ha? Yung ginagamit sa sahig, yung Yung ginagamit to sila. palwa ba? Yung ginagamit sa sahig. Jodi ay. Talagang kaintindi yung nilalagay ng Ano magtagalog ka? ang palwa, yung nilagay ng sahig, sa bubong, yung ginagawa. Oy, kanang palwa, lubi mo na. Di na sahig, patuya lang ka. Anong lubi? Hindi yan lubi sa amin. Niyog mang Tagalog ang lubi. Niyog sa amin, hindi lubi yung lubi. Ang Bisaya ni lubi ya. Ang lubi sa amin, iba. O sa iba pa na iba si Adan. O sa may Tagalog sa lumigas? Ano? Lumigas Tagalog o sa lumigas Tagalog? Anong sabi mo? Lumigas ba? Lumigas na mo paak ba? Ano lumigas yung paak? Hindi ko maintindihan yung langgam. Ang langgam sa Cebu, mulupad ba na? Dili na. Ang langgam sa inyo ha? Lumigas? Ay, wala ko naman utak. Yung langgam sa amin, yung kumakabit ng paa. Oo. Sa langgam sa Cebu. Ang langgam. Ang Ibon. sabi mo yung ano, lumilipad, yun ang ibon. Ibon sa kwan. Sa amin. Sa Cebu sa Cebu lumigas. Hindi yan lumigas. Ano ba yung lumigas? Langgam. Yung langgam? Oo, masakit yan kapag kumagit ang katawan mo. Ay, nako, ang hirap talaga sa'yo intindihin. Ano nagtagalog ka na? Meron ka diyan Tagalog? Mga Tagalog? Tagalog? Ganyan talaga kami magsalita sa amin. Uy, walang hiya talaga itong tao ton dito, ma. Parang nagbabaliw, parang walang kain isang araw. My God, buhay talaga, Sinoy. Anong nasa balay, ma? Ma, anong nasa balay? Bahay di balay. Ay, hirap na talaga, ma. Hirap na matindi ng Bisaya. In English na buding ha. Nandito ako sa iyo sa burkong. Ano nasabi? Ano nasabi? Nasa boarding house ka? Hindi. Isa itong Wan agad ang taga Manila na humanag yaw-yaw. Ang taga Manila na humanag yaw-yaw. Ano sabi mo, kuya? Hindi ko maintindihan. Ang taga Manila ba na humanag Tagalog, napulan na. Sabi ko, nasaan si John Pulma? Nagpalit og tubig. Pupunta sa mineral water. Di si Pig.
Oo. Imuot ko mo, Ping. Wag kay lingaw, Ping. May pagbuhaton kag panuroy og carbon, Ping. Ay, hindi ako langaw, no? Huwag lubot. Akong tao. Mo, maoy na nagtagalog ang ilong, murag palwa. Palwa sa amin. Ano ginagamit ka sa lubog? Uli ka. Sakit, sakit. Imot na yung gatawa ng Ping. Sus. Tayin niya ako kasi sasama kami papunta doon. Ay, Nag- talaga itong marunong umintindi ng Tagalog. Gusto talaga ng Ilonggo. Sana pa. Pag Ilonggo, Ping. Pero makatindi ko mag-Ilonggo ka eh. Sige. Anong Ilonggo? Yung magsalita ng Ilonggo, pero hindi ko yan alam eh kung paano. Wow. Diin mga nakakuha na mga Ilonggo, nag-ingong Tagalog ka, dakong naong Bisaya ni mo, naong Bisaya, palway, mukha na daan, Bisaya. Bisaya, hindi yung taga dito. Dak, dak, dako kay kag Bisaya, taga Cebu man ka. Hindi ako taga Cebu. Taga diin man ka, taga China ka. Hindi, taga sa amin. Ano ba? Sa amin ang bahay namin. Ay, si Pedro, ay, nagtagalog. Ay, buhay yun talaga. Ang mahirap ng Tagalog, wa ka di marunong Bisaya. Bisaya, Tagalog. Yung Bisaya, yung sumasayaw. Bisaya ng Buanawi ka? Gani, kung sinugin. Tagalog. Oy, palihog kog dakop ni bayanak kisay tagtungo ni nagtagalog-tagalog wa kita ni wa gilingaw ni. Anong dako? Palihog ko kuha ni kisay tagtungo aning bayanan nagtagalog-tagalog. Tay, anong Tagalog ano? No? Oh, dakop di. Mo ni siya Tagalog na plat og ilong. Anong plat? Yung platito? Tanawa yung platito. Anong klaseng plat? Yung marami namang plat. Plat ng gulong. Eh.